Sa panahong ito, nangangailangan ng tulong ang batang si Shazer Gamponia na tiga-Badok, Ilocos Norte na may sakit na bone cancer o ang tinatawag na Osteosarcoma. Si Shazer ay 8 taong gulang, magaling sa klase at isang magaling na chess player at naranasang na ring nag-chess champion sa kanilang paaralan. Sa madaling panahon ay dapat mapacheck up sa mga eksperto. Sa pamilya ni Shazer ay hinihintay nila ang resulta ng kanyang CT scan at biopsy para malaman nila kung anong stage na ang sakit na cancer ni Shazer. Ang pamilya ni Shazer at ang kanyang pinsan na si Carlo James Gamponia ay nangangailangan ng financial na tulong para sa pagpapagamot at agarang paggaling ng nasabing pasyente. Sa mga gustong magbigay, ipaabot lamang ang inyong tulong sa tatay ni Shazer na si Mr. Joseph Gamponia o ang kanyang pinsan na si Carlo James Gamponia sa Badok, Ilocos Norte.